sa langit. Ako mo umaling mo, pumunta ka sa langit. Biar kedua. Ingana bang manubo ko. Biar tak mau temu silingan rin. Arikagano. Nang may nalag mo. Nasaan na niya favorite moves. Sayaw na po ba nga to? Nga to pala sayaw. Nana to din, tayo no? Itong dulan, nana to sana. Download na to? Nana to din